tanghali pa lang sa piyak mo. Tao. Napapansin mo. Hindi ka lang sa niya? Uy. Kaya nandun ka lang nito ang sabi ko pag buo na mag kawat kay na naman kay lupo. Masarap na. Kasi mo, ginamit mo na ako sa ito sa robag to. Kahit magkalo pa ito Kinadil pa. Ika sa likod. Sabay mo na naman sa likod. Wala. Pag siya na, ako na. Zero. Ay, dali, zero. Yeah. Bilisan mo ko, Hoy. Saka, pag 8 seconds na daw, na kami. Oo nga, dan, utang na dan, yun din, yun. Right, paano yun ako? Diba? Bili na ako. Ano kanchi? Yung sa inyo. Nakarinig na ako, hindi na ako. Nakarinig na ako. Nakarinig na ako niyo. Ang pinakaabo na kan mga tao. Okay. Alitan. As mo na talaga gumagawa makagod. Hindi yung gawin ba ka gumalang din. Hindi ka magang. It's 16! Oh! 16! Yan ko yun! May puro! Buya! Ginagawa mo! Ay, bukat! G! Diyan ka na sa nakoy. Dan may parehas bagatan na bagatan, pangarap pati Diyan ang kadmay po, palitan sa mga bagatan. Ano ba kung ito bigyan? Ako mawala. Lukso! Yan! Mandaya Ano ba daw tayo? Wala na. Ramandaya paan? Ito naman ako itong ramandaya. Master! Busboy ko. Tawag. Oo. Bukan. Ito na mo. Hindi mo na nakanood. Ban, ang magayang bagatan sa cup versus bagat beef. Ano yun? Ikaw pa naman. Oo.
Amura doon duman ang kantan. So, shotgun bagat na ano, yung gano'n baga, confetti, shotgun. Mura gumugutot pag-break. Pag-minisan bagat nasaktuan ko ang kantan. Pag-right-click baga. Huwag kayo pa. Kastan mga bubumata, dematan taratapan sayaw tanoo. Dematan sayaw tanoo. Then, hinaparago. Uy, nasa heaven na. Yan o, may granadahe ka baga. Granadahe. Lolo, Yan. Ano yan? Petawan? Hindi nagtatago lang ako. Petawan yan. Ano yung nakapatiyo? Ay, nagkigat po. Tapos kung magsahin baga ta ng ano mo, kursor. Nag-ano, ala ka mo, oy. Diba? Kulkulo baga. Beach to do. Dalian mo lang po. Bayan! Hirap. unexpected yaya. Nagkuhan ito. Dahil na. Pag nakadako lang ganyan na ano, hindi holong parte ka. Kami dun mo niya. May siya na. Ano mo ako ito? Basta makarakan mo. Yan ang play. Dahil, ma-check yun na siya na dyan na nagagamit ko yan, no? Ano yung pwede? Ano may PDA ito? Ano ang PDA? Yun, sinabi ko. Alas. Alam mo sigurado sana. Yun yung nagagamit niya. Yan. Kanya ko lang. Pili-pili. Pala-pala. Ikaw kung magsaya dahil. Ikaw ka din sa'yo.
Bubuo. Hindi makuha ng buwan. Gaya. Hindi ko ito. Check mo na. Ano po? Ganito. Kailangan mo na. Oo, matapos. Ay! Ay, pinahal ka, di mo niya hindi. Ano nga lang, no? Balik ka na dyan, yun aan. Meron ako. Mahirap ako. Yun na. Putang ina. Putang pa. Bagong Papensado. Three. Ito, ito. Wala. Natabi ka na po. Yung pag sa ano, place. Putang ina mo. Iwasan mo. Hindi ka lang marunong kumaya. Marunong. Awa. Hindi na dinagiro. Yung nila tatakay. Galing ko. Dahil. William. Ina nyo. Tapos ko.
Outlet. Yan ako. Lala ka, lalim. Yung ganito, maagi. Dali na. Ako sa mga to. Nag-support. May ganun ka support. Pero naman na yung mga without sa ulit. Tapos palitan na ba, ano, siya kung ginagawa. Palit lagi, ano, support mo, cellphone. Mag-support ka na. Ah, isa mo to. Hindi. Kumbaga mo, hindi. Kada na sa tawag. So, ito dito, chill. Tawag ko lang. Office at balikan ko. Left. Go. Sorry. Mabalik ka ba lagi sa number to?
ginawa ko na naman ang Wala. Oras ka lahat ng oras. Ba't ano Sunod ako, Mat. Ma-permanent ako yun. Hindi ka magpatamali na ka yun? Ha? Nakapisto na kaya? Yan ako na si Papa. Uy! Tadi ako lang kayo tao. Yan na lang. Bukas yan si... Yan na bukas. Kapag ko na mo, makakapila ka, makakaport ko na ka. Tumingin sana sa gamit. Yung tanglit niya ng hayop. Hayop talaga yung buwa mo. Ano ka mo, Simon? Ito. Hindi lang kasi kapit yung... Mag-isip na wala akong pag-generate na sinunat ba? Hindi ko na kayo lang. Alam mo naman. Fingers like that guys, baka... Kung hindi ka mga hayop. Ubo ang mga hayop. Hindi kaya. Kaya ka! Sinatol mo lang. Picture ako na. Wait, trip na ako. Medyo wait.
okay pumansa na ito, saka ito maan. Ha? Pag inokay pumansa na, saka siya makatuka. May trick pa, malaki naman. Tingnan ko. Hindi ko ko. Ito ang tikakapod ko. Computer. Okay. Sampai akhir aku ada. Betul nggak yang kata? Marami. Pwede lang. Doon ako punta. Ay, ay. Puta kaya nga yung wala ko balila yung Ito, regard 60, 94, Ano yan, video? 48, what is the answer? Tabla ko ito. Wow. Mali, what is the answer of 8 times 9 equals minus 5 equals 9 equals 5 equals 4 equals 6 times 9 minus 8 equals tira. Diba na? Yes, ready na. Dito tatawag sa iba yung madito. Tatawagan. Ay nga, ati ni sasabat. Oo. Yan ang ay, puta ka tigiling ko dito ba yung Ang panga ng ganyan kasi. feeling ko nga yung plate ko nga yung nagtala mo ng buto. Ano pa ng buto ko nga. Depende lang pag bakit ko. Pinig pa ako. Pinig ko lang dito. Palagyan ka na wala po to. Wait a second. 8 times 2 times 7 equals minus 2. So equals ano? Wala na lang ako doon. Oh, yan na. Out of straw. Everything more equals 5.
Romeo. Eko is mas Tagalog. Ano? Pwede sila ang kamahalang wala. Oo, nandiyan. Yung mga pagpindot tayo. Ayun po. Oh. Walang kasama tayo, walang tao. Hey, times 4 equals minus. Equal minus 4. 2 times 2 equals minus 4. Sabi ko ba? Equals 0. O, Leo. 2 times 2 equals 4. O, dahil ako nagsabi kayo, 2 times 2 equal minus 4. 4 times 4, 0. Okay, bakit mo na ako?
Ano ang answer kang 46, 9, 8, 2, 1, 2, 7, 8? Ano? Ay, hindi naman. Ay, 96. Mataliw na wala. Oleo. Baka ano. Subsisyon ang nakod sa ito. Paano bumibigo? Di ba yun ako? May subsisyon ang pangalan. O wala ba? Subsisyon. Isusub isusubtract mo ito mula at ililitan. Subsisyon sa iyo ang ako. Wala lang ako.
Pwede na ba yun? Ano? Well, Joseph, ano talaga ito? Ano? Magsabi ka ba ano? Ano yun? May picnic hindi ko nila. Abot ko kanya, ito, picture. Umulpit na yung migan. Bawa. 3, 8. Halimbawa, 10, 8. Bawa. 3, 8. Ang hindi ko, mabigay. Ano ko, nilasita na. Kung ano mo na yun, halimbawa, Hindi like, naman hindi, ako sa iyo, Pagkatapos, ako gumaling ba, ano ngayon ako, so, Vice Alfredo. Basta kung tunay yan. Ako man yung pulis din yan. Yun ang pulis sa pangarap. Parang siya, ay bako, bad wala. Ano mo, lumas mo ko pero, medyo break. Ito ang mag-vlog ka na dito man din, makaluwas. Sa ito, hindi mo mo, ito yung daw yung zero. So, i-break na yung zero, hindi mo yung break. So, the answer is 30. Siyempre, tangan, mag-iba kang solo sa iba ka. Naman mo, ito ang so, binaba mo. Wala na talaga dito, dahil na may feeling. Mamaya, ako ano mo mo ito, magkano kang bet? Up to 10. Zero. Nine, bawal. Bawal. Bawal siya. Bugawan. Time sila. Ay, bawal. Eh, di ba lang rin ito? Bawal na rin. Ano? Sometimes, doon ang talaga. Mali ako, mali ako. Sumando ko. Mali ako. Bawal. Kasi may zero. So, time. Bawal. Mali ba? Eh, di, 120. Sa iyo yun. 8, 9, 9, Grabe, 5, 6. Dubli.
Yung po. Dahil natulog. Kaya patapos sa laon. Nakakatawa pa rin siya, boy. Leo. Hala ko rin. 9 times 6. Libo ko yun. Ang madali, libo ko. Nasa man na di mo tayo. Siyempre, anong hakali sa ang 6? Anong hakali sa 6? Anong hakali sa 6? 10. Alam ba na? 0. 1. Parang nabaga sa safe. Wala sa 9 times 6. Hindi ko mag-aral mo nila ba? naikuha na sa pagkalit. Ito ba? Man! Ang mga pagkadyan putik, kaya kami nag-design mo, kaya kami nag-design 7. Ito sa'yo, hindi mo minute 5. 0, bring down ay 0, 1, 1. Tama. Tata! Search. Ano ka mo yung Wala mo na sa pagkakita. Naging 10. Nasa kali. Siyempre! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos ibig na Ang dami kasi. Kung sa lain ko, Kali yung tayo 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Bulay ng 0. Ano yung sabi? 1, 10. 10. Anong haraling sa sisa to? Satu! Ang haraling sa sisa? Parang ito safe. Gusto yung Second nga ni. Lang Diamond naman iikisan. sabi ko pizza to. Iya tayo man naka-orbit. ito kaya ang kain ko. Kaya, Mo ni ano, Jared o. Buhat o. ako puti, hindi mo. Kaya ako mo yan na lumatin. 10. 10 bulan. 6. Punta ko dyan ako mag-posta, hindi tayo ikot si Tapos, Kuya. tapos ka naman, nine. Hindi ako mag-posta. Kaya dyan yung mapakot ko ako. Then mo kung pino na ito, na italo yung bata ko. Tapos, luwas mo na ang zero pag zero. Tapos, 0. 0. Wala pa kulang ng hayop na hindi. Tapos, 0 naman. 0. Tapos, 0. Hindi ako pa naging pumatak dyan. 1 times 1 to 1 Tapos naka-open. Ako ka mo, paano ka na ako ah? Tara mo kumanda sa Ayun. Dahil huli ho, one time, huli ho, 1, huli ho, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tiknik-tiknik ka ba kayo yung minay? Ano ang tawag dito? Anong alam sa nine? Ay, pagkumalagan dyan naman. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nakuha ka ng 6. Bibigyan mo.
Pagkatapos ko yung 100 na. Hindi mo nilin 1 times 1. Tapos bilang 1. 1 times 0. Yan o, parang sa tapos, doon mo lang Zero plus na. Paano naging zero? Ano yung time pa na? Ganun po ang away ko daw. Ano ba yung one? 6 times 8. Paano magbigay ko? Hindi, ma-answer ka. Alright. Eh, puta na, hindi mo na. Ang mga sa extreme. Hindi mo mo digday. Hindi mo mo digday. Diba? Okay? Last na ano? Teka lang, mag-ibawantay ka nga sa pinamba. No. Nakapatuwa na kami. Oo, tala na si Jeffrey. Wala ako na. Balik ako doon. Ako ba, ano?
Aku nakikita ko yung Okay. Pero, ay, pag ito, ay, Dito pa rin mag-ibig. Dito. Sa likod.
Uy, Kailangan mo lang naman nila. Hindi ko alam. Ilusong mo dun sa tangan. Kulay puti na ko eh. May sasang pinto ah. Kaya mo naman eh. Para alam mo. Ito. Ito ba ito? Ang laki. Parang ganyan. Isa lang. Hindi ba kasi ay kulit na patanong ka paliwanag. Kaya tuloy-tuloy, walang tutulong, walang dapat sa paliwanag. Kung patanong ka mga lalas, hindi na luwas-luwas, nag-iwan ka na bakit mo may sabi naroon siya ang gaiwa kapalman sa pagka gamit mo rin siya ma-agnostic din pa sa kuyahan dahil mo sa kada ay balik. Ano ito?
ko lang. Pangaralan. Yun eh. 15. Laro lang. Oh, magandang yun. Baka nga din, anak ko. Sabi mo, Ako damit ang ayos ba? Utang mo mo agad na, ano, kagago. wala ko lang kasi may Wala ka man. Ikaw mo ba hindi na nagkagalan sa na, ha? kasi yung nagkakasurawan. Wala naman ang alkalde ko. Okay. Ito ay magkakatawa. Okay. Bakit nagkatawa? Oh! Uy! Wala ka ba akong tuwan? May nakilala sa dalawang tita. Apat na bahay. Kuya! Yan! Yan ako dyan! Ay, na naman na ako na eh.
hindi na. Hindi na to. Kaya nga, gago nga yung gago. Tapo na nga yung thing. Sarang nagtapos sa akin. Narinig din na, G. Tapo na nga yun. Yeesh! Di ba, uwi, Tog? Lumigo. Oh, ayaw. Wala. Wala. Hey, puro na sa Oreo. Kung ano. Ikaw na nag-carry sa kaya English. Kaya nang purwada ng kauya. Sa English. Eh, kung saan niya? Ano na? Ay, bakunin. Ano na tao? Kaya nang purwada ng kauya ng kaya nang purwada ng tayo kung purwada ng ito kami sa Taga ko mo eh. purwada ng kauya. Luyo! Hindi ko nga Ako ba na rin mga surot? Maisip ko, hindi na Pwede na. Ay, Sabi naman tala. Hindi may tira. parang nga, paano kung susunod niyo? Ay, dami, mahirap kita. Alam mo, bulay mo? Kung wala lang ako na makinaayos ka, mga Nag-alala kami kayo. Gobis na kami kayo na gano. So pagsundo ko kasi national ko na kay Domingo. Di ba? Nago ko. Kerte. Ang luwa pa ako pa yung kabok mo nito. Ay, mo ito. Yung mga hindi. Hindi mo din ako ito. Hindi mo din ako. Ano ko na? Wala ka limited sa loob. Ito ay eh. Wala ka. Kaya, Every so hindi mo hindi mo din
Kasi daw lang malakas. Big back out. Tumawag yung makanig ko. Tapos, kaya nito, baha. Kapag ito ka sa gate, yung iba gumay. Ay, siguro sa umagal. Yung dabang ka. Kaya mayroon wow, na talaga. Kami na pangan meet na sa nga sa ano na ninyo sa bitana para makakabit ay baka. Ay, sa saan, di ba? Ang you ay ikot ka na. Oo, ano lalo man talaga doon ba? Ang nga, di ba nga sir sa atin? Kabungo nga niya. Kabay, bisa ano? Dari Alcalá. Sabi, kung di ba kaya ay mag-level mga kasay. Hindi ba, kailangan mo na duman ka. Hindi ba kung duman sa ano ngayon? Ano yung yung ngayon, pamilos, yung pagkakamas sa mekan, ay siya mekan sa kung ba naman ito? Yung mga umujik, mga kapatid ko lang nga. Ito, iba ka natin sa pagkakaw. Ay, sabi sa ano, hindi, mano, tulungan daw, no? Ano? Ano, kikinamos na kayo. Lebe na, ilang bayaran ko pinapiso, waran pa lang. Wala man doon. Gano'n yun!
Mon. Ito ko. Ano sino ba gawon? Di ba Joro kasi kasi. Ako pera. Oh, pera ba ito? Gado na ako boy. Gado na. Kaya sa ako sa River ba sa tingin? Ang wala ang pag-goal. Gusto ko siya, wala ka sa ano. Hindi ko rin. Baka ba lang ba sige niya. Naglas ko ako yan. Ino do ka sa yan. Dito ko kayo, sa kanya ba ba? Dito ko Sabor ba lang ito? Udo sa udo. Udo sa kaidan. Ito na. Udo ko pa. Gano'n ako tayo. Nakapos tayo. Nag-ano ka mo? Dahil nakasama doon sa mga manood. Dahil nakasama doon sa maluto. Mama. Out na tabi oh. Out. One. Sa is. Ay, ko magpalit si Coach. Pagbiyon sa rin.
Hindi na bang kape? Nako. Uy, tawa, no offense. Siguro na dito si hindi ako maulit mo. Basta ay, kasi nga ito mo, hindi mo na mapapakalo ng COVID. Hindi mo sila makakapag-street po. Mabuti pong maglaro na lang tayo ng computer. Great order, sorry. Hindi mo kilikon lang ang mga dito. Gawin sila kaya sa gate. Visit lang mga po. Pero po. Ay, nalabas yung ano, sa may kita. Ako na, kaya din yung naarap. Ako doon mo nasarap mga tapos ha? Sumalo ko. Bagas ka lang, nasa sarap ko. Tagal mo ano, email na. Ako lang ngayon. Para masipo ako. Nako.
Oo, mga kasalan mo. Tulungan mo wala sa iyo. Di ba? Ang kasalan. Ako din. Sunod ako, ito mo, hindi ako. Ito ko lang lawa. Nagpinitin siya. Ha? Bakit ba tayo? Nag-aasin ako, nag-aasin ako yun, no? Nag-aasin ako. Tapos may mga talong digday. Tapos bigla ganyan nindang period doon sa likod nindang. Mga lima ko kayo. So, ano nindang? Nagpipinin siya kaya. Ikaw! Wala ka tabi! Ito na lang pagpagabahan. Design. Ay, ba mga design? Hindi ko man ba? Pag magupin ka sa ano, yung... Ha? Yung lang Hindi ka open. mag-content. Yung lang open, yung lang gumawa yung open. Hindi daw nagdaan na yun. Pero gago. Nalaro? Isip ko nga yun. Binagoy niya na naman, G. Sa ano ni G. Binagoy niya na naman, G. Alam mo, ay pinilihan mo nga yun. Ano nga? Ate lang nga. G. Binagoy niya na naman, G. Hindi mo lang nga. Ako naman to. Barot! Kaya kasi gulo ka ng ano iringan na ngayon tao. Ikaw mo silapit ka na yun. Buha ka siya kaan. Nag-iwan pa kayo kami kang ayos na amoy. Daw ko siya na GPU, future. Ako kaan. Parang daw ko siya na future. Hindi ka si G. Ay, nenek na. Shoot! Ay, mapapayag. Guys ko din. Pasinda ko kay. Ay, hindi ko din makakato. Ay, ako lang nga. Pasinda ko kang pin. Ako lang nga. Kaya ko nakasabag. Sugot mo. Sugot. Baba na naman. More viral. Sino? Ulan ako. Doon ka, mandanahin ko. Para ma-forward. Ano yan, ano mo? Survival. Yung survival ko. Yung God leg. Alam ko naman din. yung pinaka na ano nagbuha ako. Hindi ko alam kumain. Ba't di? Ako nagbingan ako. Oo. Hindi naman. 0 point. Bawa 0 point. Ay, yun ang suga. May 0 point pero okay. Dapat na po. I only see my goals and I don't believe
Ito pang ay. Ang gabi na, yung pay. Ano ba wala na? Pero dahil tumulag ka na. Sa muna, bubuka mong mag-ano. Palitan mo yan. Sabi ko nga, Gagawin ito sa kalabalo sa ano mo lang. Ano nga nito ka? Para Alam mo ako, nito ka pero- ano? Hindi ka pag-ano? Hindi ka pag-awol pa ba? para fish na yan. Saan? Saan kito ka na tayo dito? Sa akin. Utang ko gusto din yan at ikaw. Bravo. Pag ano ka mag-discover ka mag piso. Wala. Ko lang mag piso. Alam mo, hindi ko lang ulo. Ito pero ang pinakang Pera na, kwarta mo. racing ano ito si Kaya ko Puto. na, nagkakabala sa kaniri mo nga dito. Wala na madali ako sa kiray ako. Wala din naman. Oo, kasi nga na, mapating ko naman ako ng wow, di na ito nangayos niya na ita. Huwag sa siya. Ay, puta kasi bago talaga, ano, kay, si ano baga, si Jonah, naglag baga ako, late na baga ako naglawag, alas 12 na mga nagaling. Masuwan ako, si Jonah. Ay, bakit sila mo iba? Puta nailig, ay, nailig baga, naintin niya ako sa iling. Dati, Kaya mo, kaya po niya si ano, tin baga, tin na yung taga yun sa ano. sabi ko na siya, matutubang sa bala-bala. Oh, tapos, pag-aral ko ka baga, kaya na ako kag-shell baga, hindi ko set mo yung ano yung baga. Yan siya bracket, sabi ka nga, kay Tong Tin na baga. Sabi ka nga, iso, Juna. Pero siya baga nga yun, yan ang mga gano'n, sila yan. Wala akong jowa yun. Aram niya, mas na kaya mas pugi ako kasi naman na ayos. Bakit yun, mas na ayos siya. Bago ka. Magtataksil ko na siya. Okay. Kasi, may lahat na siyang galit sa babayo. Tapos ang pandok, lubog. Resistance na. Galing mo na dito, ibalik mo ba? Kung yung lampor mo ka nga, ipakapul ko, ganun ba gawin yun? Bago nahil mo, may tungayot nila din sabay. Sabi ko, ay, yeah. Ganun na, dinag mo ba ka nga, subang ba ka tagalo? Nagpupahit ko por ka nahayot na ito. Yun nga, subang ba ka tagalo? Ako, tigamit ko ba man ako. Sabi ko, Kapwa-kuha, ba't daw may mo. ba kang ayok nito? Kaya ba ako baga sa ano? Kaya ba ako baga si ano? Si Mike. Puta mo, ano nang ganda kong galing yung sa mo ko daw. Kaya daw lang ako sa ayok. Kakagat mo si Jura, kakagat mo si Jura. Kaya ako. Mama na tuloy! Bakit man gudaw to? Okay, sa ano sa tray. Tawag sa kasing ko ang na tawag. Saan nga ito? Ikaw ka, di ba? Okay? Ayun. Hindi ka mawala ka ba? Dali mo na siya sa pinakalasalig. Ano yung ano, dali na dila to na to mga... Alam mo? Kaya na, naglalay kayo pa. Kaya naglalay ka lang.
Hindi, mga anak ko lang. Inalaman ko. Yung mga hindi siya nakapagpong. Ha? Yung mga hindi siya nakapagpong. Inalaman ko. Teka, sa normalite. Oh, binihinan ko sa talaga. Mahal ka mo eh. Mahal ka mo. Hindi ka lang pang pugi. Yun ang una sa rin. Ito. Ayun, nawa. Ito. Kaya na ito. Kasi interview ka dyan, mas magalang. Suday! Di ba gusto nila dyan nakalaban? Hindi lang ako Nasa niya rin yun. Hindi, pinasakwasan niya rin yun. Laban-laban. Hindi lang mag-defense mo. Yan, may laban sa bago. Ating back mo ito. Back mo lang business. Ano ba ito? Ganun ba hindi ko kung ano? Pa na ayun. Nakalap sa ngayon. Di una ko nang gadget na bagay sa duwa. Yun na kasi granate. Na ang mayo bagay ni yun na. Pero makasad nga no, iwid yung bagay sa lakang tutok makakasad magamo. Tanga, kasi ngayot ka ano. Dahil mo nga ba man granate, wala man granate. So, saan pa ba? Tapos nakaw pa. Sabi ko, break na sa duwa. Di ba, ang ngayot ko. Sabi ko naman, pag kini ko ganito tagtaw, di ba na naman duwa yun na yung dra. May kamay subscribe og dog. Wow, Ayo. nabisaro sana. May isa ka mo ni JP. Oh. Siya nagay kunta ay diretso ko na sa nabata. Kasi pa kami kay niyo. Pila nga eh. Hello, demo kaya nailing na ay pinachatan mi. Ano to? Sino ka na? May patris mo na. Bawat ako pag dito ka na. Ikaw, Tris, papira ka. Punta kayo ni Dos. Ngayon, tapos inang tibay mo pra. Kaya ni pinagkasuwa. Kapito na lang siya. Lumina mo naman. Yo, sana dito. Ano nga yung spelling of Roger Bay? Oo. Kaya na yung spelling of Roger. Roger. Para picture.
F. F-O-S-U. F-U. U. U. O. U. Yun din mo. Yun, worse. Paano? T-R. T-U-T-R-E. Ano tanong? Kaya pa kung ano lang kanyang dan buhay ako doon. Ano? Kung ano? Ganito ba, no? Tamay. Ba may tayo po siguro na ay. Sige, gawin na. Ito to, ito tama ka. Ito, gawin ako. May samurai na. Patay? Oo. Ang dumaan. Yo, Jay. Oh, nalagay Nakagay yo. na. Ano? Oh. Wala naman. Wala na Ano ka ba? Oh. Palabaw na no. Kaya bukas tayo na yung day ko. May nakagay. Ako pa nga yung maluyaw na. May nakagay ko. Babaan niyo ito. Bulog ang topic sa kanya nila. Ako anong Makulo ko ng madam. Ay, mag-aaral ko. Bulog na lang yung plate. Ayaw. Napanay-say ito ito. Yada. Hindi na ganang. Uy pa. Ayun pa. May ganang sa mga ano. Ano ba yan? May ganang sa spirit. Hindi mo kaya na pag Ay, dito mo dubuhin mo. ito na ito na ako sa diba. Ay, yung heart na po. Marilin ang mga. Utang ina. Ngayon po naman baka sumunod ka. Munti ka, nalalim mo itong bawat ito. 11,000. Kaya mo pwede mag-ano? Mahalan ka sa buwan. Alam ka, walang dipis. Ay, pinakalako ko. Ay naman. Hindi naman akong umod yun. Ay, ka. Ito din. Ano, sabi ko daw dito umod. Kumbaga, may ilang ayaw ko na ng figure for it. Paloyaw. Yan na, shooting star. Nalakawat na. Ano na ito shooting star nito? Okay. Kayo ko na mag-teleport ko ba? Ayan. Na, tumugay na panigay mo ba? May ko ang libro to. May ko ang libro to. Nakonik ko.
Dai. Magkano ka doon? Ay, pira ba? Iba ko rin dito sa Anong sabi? Ano kaya ikaw para yun ikaw? Para yun para yung ano ko. Hindi pa kaya para yun. ang ganda. Dapat na smiling. Dahil yung ano ba yung paano nga kalong ridge ko ng ano? Alam ka ngayon, ito yung pag ano, Ikaw. Madali lang sila. Oo, tayo eh. Ako Okay. pa sa mabubulit ka. Pisito. Dito. Okay, ano yun ako kanina ba yung sinigil yung arkitektura o bumabagakaso? Yes, Kaya natin dyan. Hindi na. Feel to feel. Betul. Sayang, sayang. Ano ito? Utok talaga nga, ibalay pa kasi sa yung Hindi ko yeah, they may send us may more. Mandaya. Mandaya, budak Mandaya. Ito dyan pa lang yung nakawa dyan na nalubadigis na yan. Sa pinakababa o Dito mo din makatelefon. kaya mo talaga ba Iyo. ila Pero kaya ako mag-telefon. kaya ako ay ang din na madam hindi dahil lang sa mga Grabe na. Yeah. hindi daw ano Ganda. Ay, ano. Ay, hindi pala yan. Bitilo na. Yan na, kailangan natin bitilo ang buwan ng prokto. Nagkakulo na yung bitilo. Nagkakulo pa. Pero kung paano sila ba? Picture man. Bulit
Ano, medyo, tapos yun yung ano ko. Dalihan mo na dito sa mga ano na yun. Ako naman na. Hindi sa baba. Dala ko daw yung krabo. Ang hindi mo ba? 30. Sarap lang. Ang hindi na sa steak. Hindi na lang ako. Yung word. Kung gano'n ka, mag-dumon. Natatakot ko, sige hindi mo kaya, pumayag Dali ka. na, dali kami. Gusto ko lang pag pinindit. Gusto ko lang pag pinindit. Ano yun ang Hindi ipata ko? na, ano, dalawa, ano. Bawat kamay. Kaya mo, sige hindi mo kaya, pumayag din nagsaldo ko na nag-argalo. Neta, ano na? Neta, Kaya ayun. tutungat na rin, kapagid binabilo, pero kahit bakla. Wala pa ako kahit mahigit mo. Nag-argalo yung Nakaalok kamay. Inak din mo daw. Wala. Ano po, dahil naman ito nakahigit. Dahil sa'yo mo, dahil mo kadiga pinakaran yun. Ito na to, ito na. Ah, di ka gamit mo yung plate. Nag-iwi si Jojo! Pinunta ko sa kagluwa. Ganyan, men. Ano? Ano ko? Pero mo connect na buklat ko na lang pa ako. Kahit mag-argar, ganto ko. Mahal din na nag-argar. Eh, wala pa. Video, makusugong ba? Binilo ako. Dahil nabagamit, magdalagan ka magamit. Tapos biluan mo. Makin mo siya sa mahal ko. Nag-iisipan mo kasi say tama ba ito? Payo mo lang na katangka. Uy, bonggot ito lifting daw mag-gani. Nagpatalabas sinausukan. Good dito. Kaya dyan, kota mo, Jay, na talakawat ka, Jay. Pira na, Jay. Manang na, Togs. Ab na, Togs. Bakit naman ako, tres na ako. Si Irving ba magkasama yung senior ka no? Unawa ka rin ba na?
Muli ka saan? Carl. Ata, ako na ba natan? Di mo kaya sa number 1 tanong. Medyo ka na nabudata sa number 1, hindi ka sa number 3. Tapos dito na. Una, comedy yun. Tapos ano yun? Tawan, ako na. Open man sa 1. Open man sa 1. Doon pa kayo. Teka. Ano mo kung magaling? Okay, yup. Maya mo magkadinog ya. Magano pa ano bala? Kami nakakakagid na naman yung sabi. Ano, gusto mo ano, tag ko ng email ko dyan sa account mo? Sige na. Lahat. Sige, ito sa bell icon na din. Ano eh, Angela. Tara, di naman na, mga So, what year 129? Sinasakuin niyo na boy. Ikaw. Ay, pinabakasan ako. Atawag ko na ito na yan, no? Update. So, Huwag ka di. Tinawa ko na ano. Tinawa ko na sa ano. Si, nagbakal sa digdi. Na, Igay. si Riven. Duman. Tinawa ko sa'yo, 3:30. Ika, sa'yo mo robak ang mawala. Sa group. Ay, yun. Tapos, kay Jay, matatawa ko robak sila din ako. Hindi, kung ba pag nagbakal siya, so, 70% ka tropa, sa nabawa, ay bakal yung ano, for blaster. That line pa ta. 17,000. 17K. 40%. Ano, kasi ito anak. Ikaw? Mapaduman. So, Hindi mo. Pwede mo magkaroon sa ako. Kaya mo yung mga tawa. pero mababawi mo lang si Dita eh. Ito sa dahi nga to, baka lang 17K na. Wala na. Naman, papa na. Papa na. Kaya magano ka sa kawat ko. May ano ka pa, may 6K ka pa. Bawal pa? Mabakal na ako dyan. Bakit tinatagawan ako ni Tito Ano? 152 ba? Bawal no? Ano yan? Animation. Ano na medyo? So, Kasi ito na ta. pirate. Oh, kaya 750. Hindi na baga. Rayon. Hindi pa ma. Yung malas. Basta ka na. Medyo joke pero 1 hour ago. Hold ang ano kada sa tao baga itong napakpak digding doa puti. Nasulat sila ba? Kasi ito lang sa kaya. Ano? Yun? Tanang ko na.
Ano ring ting. Aray, binali, ano, Ay, bisa magkakasita ng mga kaya. ay, kudos ang ano, box ni Tandani, oh. Galing ko to. Kudos ang box ni Tandani. Jaya man ito, alam niya. Alam niya. Alam mo ba niya yung slot? Alam ito. Hindi James Love. Ha? na. Nailing daw ako. Kay, ano, pinakatawad naman kay Black. Ang nailing iba sa na. Ano ako? Ang auto ko ng sit-down. Ano, may ikaw, Tan? Ano yung kotse? Ano pang kalang? Lag. Ilagay ko sa kung ano. Whiskey lang. Si ano si? Ang bango. Sino si Popeye? Kajitan. Wala sa dugo ko. Wala sa dugo ko. Ah. Hindi. Nay, one player. Lag. Hindi na. Ano ba yun? Angelo Alteza. Baka. Sino madumad ako sa loob? Ted mo sa kuya. Hindi na. Aiden Crispy. Uy, ako dyan ang inom. Ito? Wala man. Ano ako? Ano ko man? Ay, vlog ko. Libre ako. Oy, ako init dyan. Wala ka nakaitsit ako. Paano kung dahil hindi mo nakay? Paano kung dahil may daw po? Alibilyon itong duwa. May damay! Diyan mo nito na iling living. Gagi ko. Ano natin daw? You know? Bawal mo. Ito na video. Kato. So, dito ko na i-win. Amen. Motor, may... Oh, niya count ko, yun itiyo. Oh, uli count ko. Ano daw nga ito? Ano daw nga ito? Lag. Ako may tutan? Ayo. Puta nga ito ba, ibagatan. Dito an. Gusto ko tayo lumili. Ay, babae, nag-visit ka. Nalabang pangbuho. Ano ba ang pagbuo? Punta dito. Ano? Ay, sorry. Bilang. Tugtog mo na. Oh. Tapos. Oh, nagko may. Abok ka na mo. Irakan. Abok ka na mo. Hindi na. Alright. I-refresh mo na. Very fun. Okay, bro. Ikisan mo tulad ha. Tuloy na pa na. Chat ka na dito. Mga saga. Katahan pala. Ay, kataguan mo an. Tumon mo na. Ang kubati ako. Ang password na ako si CJ. Utong Facebook. I-unseat niya naman pag natulog. Hindi yung kaya tumulong mo, Roy. Kaya ang trobo. Alam mo, goal? Kaya ka na kumahan. Mga yuga.
Eh, Rayo, kung gagi. Ano siya ng ano? Hindi yun. Nagsamot ka dyan. Wala. Sure, rayo ko ng doon. Yan ano eh. Yan ito. Subo. Ako ba, napusta ano? So, ayun na yun siya. Rayo, oo. Baliktad. Thank you. Tapos, Sure, yun. like, ano to? Siwin siya namin. Siwin siya namin. Food. 10 dapat. Mailib. Ano ganyan? Yun lang. I believe I can just fly. Oh! Ayun! Kain ako. Puro ka man sa nice. Baka ano po? Yan o, ano? May mapalitan ko. Say na. Kita ka na. Kita ka na. Magbawas na mga. Siyempre ako pa. Ano dito ako? Mel, lagyan na doon yung Mel, Mel. Tinagamit mo Wala yan. na, di na ko sa ali. Di mo. Layan? Ito mo na yan, di ba? Mel, at ama pinamuro. Yan, di ba? Ito, di ba? Layan, nag-count pa sa na, si Tantan. Ay, sige. Okay. Lagyan mo na, Ali. Daw. Ay, just like po. Oreo, dinalitan. Dinalitan sa password. Ayan. Ikaw pa kumusta ka o? Oh, Mel. Ala, Sige. Sige. Yan. putang maya. Moo! Mali at pala na. Psycho. Murang sapat. Gano, kumusta ka daw? Kumusta mo na yung araw? No, igok ka na ho. Alas, ako daw na. Ruby Road. Yun na! Naling pa naman na itabigitis ako. Bang! Sama mo na kulay. Niling budo yun ako digdi. Ay, naglas na si Poldo, inuta ko. Surat ako. Ay, panduwa, naglas ka na Poldo, hindi ko kinuwan. Buwanat ka na bilulong. Tinago, kaya may kapagkaon may. Tapos makang pangayo. Naglawas sa buko, panduwa na lang. Nanti ka sa natin muda pa. Kumain ko din. Matter what is there, when it's time, what is love, Ay, magyari. Uy, Ano ka na? in. Yan. Kumusta? Katagalan ko maigo. Eh, usap ko pala siya din. Oy, basta. May, ano nga daw? Kumusta? Sige pa. Sige. Yan. Kumusta ka ba daw, Tira? Siguro po, saan? Ayun ako, dapat ano. Kumusta ka daw, Pera? Nawawasan siya dyan. Ano mo sana? Ay, hanggang hanggang. Sige. Yan. Dahil pustanin ka nga mundo.
Ano ka sa nagdang mo kasi na kinusi. Kumusta ka? Wala, kumusta mo? Kinsi sa lang ano mo. Sige. Maigo ngayon. Sige pa, butong-butong mo pa. Yan. Dahil pusta mo na harang yung dugo. Hair shot. Ako naman eh. Ako na napili. Ako naman ang inapilo. Hair shot baga. Hair shot. Hindi sa baga sa kung ano. Dilimay. Masyado ka parang buli. Yo. Buli? Baka. Galit na din kahit nakanto. Pinangalis ng karakter. Bel, okay ka lang, Bel. Masasalin mo po. Ito kaya meron ko na ito lang do. Babala na po. Nino, puta na po. Mira, ikusta rin doon ang arlo. Inusulit pa ko sa ito. Narang nagtagbo. Pag kayo na ibo. Iyo, ano, sa papunta ka? Witness ka, Mayo. Tapos, tao. Oh, air shot. Sige, sige, sige. Yun na. Ayop ka talaga. Ayop ka. Oh, nag-chat pa no. Bakit ako nga ayop ka? Hindi nga sa CCTV o nasi ko doon ang dikit. Ayop ka. Tulungan. Oh. Hindi pa. Ah! Pinag-chat ka? Meron daw ang white line. Sakto ba gawa ko pa? Nakahilagod. Bakit ka nag-dismilaw? Bungo ka pa yun. Inot na ang So, Ikaw to? alon! Ano ko? Ikaw to? Pustanaw. Ako naninot mo yun. Pero pilak mo. Ako na pa. Pwede mo. Nila ko naninot mo yun. So, passing with that. Yung Hayop na. Buwan na yung biglang 1 million na hayop pang bilog. Pinag ako na hayop. Pagaboy. Hindi mo kuti. Baka yun. Tigang nakatoy. Bilangan mo pa. Sige. Yan, sige, sige, yan. Ay, yatin yan. Baka ako talaan mo, Mel. Ako. Wala ka sa kabila, Mel. Pinulang kami. Yun na! Ang sabi na. Utang nilo ka natin ko yun. Ako. Gusto dapat yun. Oh. Iyo, sige. Sabi rin papa na. Sige ka pa. Yun o. Oh! Sige pa. Sige, yun na. Sobrang kamera naman. Abot sa Mariro. Alo! Oy!
Di ko na yun. Kuya no. Hindi siya siya na-motivate ko. Yan ang pinaka- Bakit yan? Is in mada. Diba? Inastas mo issue. Julia! Naali. Gusto ba? Ayaw, sige. Sige pa. Butungan pa. Muna. Sige pa, tenta. Pustahan kita, ano. Pustahan na Armindo. Sa earshot. No. Thank you. Just gonna thank you for winner, player 2 is in the dawn, waves in my heart. Moon on the left, is shot away. Ulo? Sino? Ito bigyan niyo. Sorry lang po. Hindi mo pasal sa ako na po yun. Sabi may kasali dito. Kaya ba tulong mo? Medyo tulong mo. Santa ka na naimot ako dito ko para wag. Uli kita, Paul. Jik. Mga friends kita po ito. Pero no. Uy, ano ka naman na nagtatarong na nato matapos ka? Ha? Para mo ka na. Lipante. Mag-ilipante si Jill. Rebel. Ano? Hindi ko lang sa'yo. Ako, panganay pa si Gigi, mayroon na ayok. May luwas. Jay. Luwas. Hindi sila nung na. Ala, tapos ako na. Ikaw pa, ako yung may luwas ako. Alan Walker. He's deep in my heart. Oh. Ay, masakit yan. Ano? Yung para sa ano yan? Ay, nakatin Ano siya. yan? Yun. Ito, Ray. Nakatin kami. Tingka na nakailing niya. Tingka na nakailing niya. Awat niya. Urok ko ka ng kayo. Ano? Urok ko ka ng kayo. Urok ko ka ng kayo. Makulit pa. Keep na line. Inakalat ko na ako yung nagso. Kapi ko nung ka. Nagusto. Lalo pumanda ang man. Nagugula ano. Nailita ka. Ray ka mag-stay. Grabe, ano, siya na yun nito. Ano yung sarili? Ano yung pagkakataro? Kahit Isay. Pangarap ko. Pangarap, bakong pangarap. Yan sa naluto. Subong ko nga dito. Yan ang mangarap ka. Mangarap. Dili, mangarap ka. Ipot. Basta mahirap. Pwede na ba ito? Ako naman no. Madali mo na rin. Based at your list pala. Magtarang ka sa mail. Sina? Kung ipira mo na naman. Mangarap ka. Mahirap. Bakit? Iba ka ba kayo kasi? Uy. Tuloy lang ang laban. Dahil dito sa mundo, Adam, suko lang laging
Pangarap ko maging pulis na siya. Pangarap ko maging pulis na matulis. Mahirap. Hindi kaya sa BLS Bill. Sa ako parang ano, Papiling na so card ko. kung matulis, kaso nga lang, wala, pero pang paaral. Kada grade ko. Ito talaga, oh. Habo mo ka, nagpapatalas-tas na mo. Lik No, na. ay, ano, Hindi pa man tululuwas. sa oral ko, bigayan ko. 3D. Kurikusan ba sa ano, sa grade? Mangarap ka. Ay, lolowas. Mas Makulong kami tinong ba? Panigurado. Pinailimpas mo. Kahit ka naman. Hindi pa man ikang kulong mo. Ito, pinilimpasan mo. Sino mo 3D ka? Ayan, sa BLS. Sino ko siya na ni JP? Ngayon, 3D date ko ngayon. Pinilimpasan mo. Hindi naman tama ako. Yan. Ito, anong mo, dyan yung makalao. Sabi ka, may nag-atod. Ang mga ayun. Ako naman din. Tapos, limang na pala ako. Bata. Grabe, bata na ayaw. Hindi ko na rin Maraming nila, napaparo. oh. Yun Hello, yun Mel. ito. Hindi. Mel. Ano na naman? Jilin Mel. Jilin Mel. Ito. Yun na. Wala, hindi. Wala. Gusto. So. Dali na, matime na. Ito ang yung hero ni Gigi na. Ano na, pero. Wait, gago. Allah, hindi. Udaw! Ano Ano na, mo ka nang kapunan? Likod mo nga yung ngayon ka. Yan, buto sa. Nakawin na! Yung buto nga magdidikar ka ni sila tulapid mo na sampulong piyon malaw. Wait. Sana. Ano mo sabit na? Tan, iyan na tan. Talat. Tapos ko manini. Infinite yung nalaw. Wala na, out na. Yan na, ano tan. Video. Ayo. Basta oral ko nang gawat ko. Hindi na po rin yun. Tan, bakit ano? Ano? Wala ko ganun naman. Yan ang pala ulo dyan. Sabi ko, Yan na tan, bakit ang video? ay suman. Wala ka naman yan. Join ka ako. Yan o. Kaya man din ang Siguro sa nga dito yung blue. Ano? Ayan na, tan. Ano? Kaya ano? Yan ang pakutubod mo. Sabi, B. Hindi na kasahan. Salit ka na. Hindi may magagaw. Kaya hindi mo yung makasuluto. Mabaldo ko. Let's take. Ako na sa mga Joy. Kaya. Oh, tama na dyan. Out there. Mga yun. Sino ko yung control ng... Ano ganyan? Natay. Ano ganyan? Teka, Hindi marami. Ilaw! Kahit pag ko ko, yelo yan yung ilaw. Gusto nga lang. Wala, pero pag paaral. Ano sunod? Tama na kan. Ito na yung kamagirahin na tatlo. Ang mga mahaling kainan. Oh, divide ako! Iyan tan. Sukulit ko lang, sukulit ko lang. Hindi ka naman ni Wala ka pag tayo. Hindi. Okay ka naman. Ano dito? Ano nga? Dua. Hello, guys. Wala akong pampaaral. Kasi lang ngayon ang laban yung Wala ko gulong naman baharan. Wala ko yung video. Oh, dali na gol. Talat. Okay ka naman. Dahil man, may nakalabo. Oh, nakalabo. Oh. Madayaw ko. Kapag kung mag-ano, mag-tiktok. Hindi ko labo na din. Nakalaw! Oh, wala. Tangat na tayo. Ngayon pata ako na wala naman naman. At kanta, nalita, dudingo. Manamil, pakatapos Ano, kami. Leo, upat. Yun na, maganda. Pat. Leo. Sayang, hindi kita Maganda nakaparo. yun. Ash, Ayun, ano ayun, yan? ito. Wala. Yo, oh.
Iyo ka, sa end. Jangan. Sa simbahan. Ano yung gitigulan ko na? Namin sa baba sa kami. Tigtino kami sa tulingan bayan. Nang gusto ka kato, Ah, ganun pinir ka na. Tante ka Hindi na tamay yan na ganit ko dito. Tama yan. What your Lato. Hindi ako nakapaano, boy. Ano yan din, Holy Ash? Ano yan? Bawalan mo. parang alam ko na lahat ko na tunawaran na ako na nagkikinig. Ano yung bawalan? Bag. Mga Ito, ano? ako kailangan gusto kahit na mahirap. Jay, Torados, anong ito man? Maraming salamat. Ang bango-bango nun Ika, 7 jeans ako. Hindi pa ako nakaka-jean na. Oh, blue. Putang nawara. Yan o. Kaboyang ako mo. Pat, Tabang ako. wagi mo na kung ano, siguro, sa katapusan siguro, mag-iba akong page, tapos, yun, itong, kahit paano kung natik mo klase, sa content creator na baga ulit ka ngayon, meron na siya, 8 Wala yung followers na baga, tabangan ko na siya, nakikibod ang content. Sabi ko niya ako, para alam mo no, cellphone, sabi ko, pag nagkikwa ka na rin, sabi ko, sige, tabangan ka. Mga content ka, ano na kapat? Gago, sikat naman ito. Yung sa taba ko ay... Sikat naman ito yung sa taba ko ay... Nagwara ko lang siya. Nagtataklo niya ako. Pero ako. Luto ko mo. Ano saan? Hindi na. Nakaday pa ng galag. Ikaw, ako. Taura ka sa kro. Di ba malak ko? Sana nakaka-jean ako. Ba't pa niyan pindahan? Spray daw. Ha? Spray ka. Yan. Bulan. Ang natulog, kaya ka pa. Ano yan? Hindi ka talaga sa kwenta mag-junk. Sige daw. Yung baga na ayun Spray ka. Ha? Para ibang logo. Kailan mo sisig? Ilan pa palit ako? Kaya mag-testing ano na t-shirt. Di pala. Di. Mamakang ka man? Di. Di. Oh, di. Ano yan? Nag-klase ka kasi ba, no? Hindi talaga ito nakaka-jean. Busy. Hoy, kasi ba, no? Hindi daw tandog na. Baka yung... sa kagangan. Yan lang sa kailan mo sa kagangan ng bata. One day. Okay, yun ang mga ano. Ano ba daw? Naglaw ko dahil. Nag-win na naman. Wala mo ba? Eh, pa, joke. Ubis ko na sa boy. Hindi, nakita ka nagpapakala. Laban na kinir. Eh, baka joke. Di ba nagluwas? Wala na siya mga mutan. Hindi mo na ako. Cellphone pala nilo na. Apat ang camera. Paano ka nakahuli kung di ka nagluwas sa ano, okay? Pero hindi nga ito. Ano kayo nakahuli kung di ka nagluwas sa gate? Minsan na, ay na. Or ka naman sa Dong, hindi ko pa nakaranas ako. Ano, Tim? Nagsanantoy nyo. Hindi ka nakaka-jean. Busy. Niluhay lang.
Mga mabusog lang kayo na. Sige, ako nakadino sa iba. O, paano kayo nakauli? Oh, nakapot ko. Nag-over na ba ang uli? Over ka pa, Lumi? Okay, dapat ako na. Sige ka nagpupuntan. Oh, no, lagati! Alam mo, masana itong ano, sumay puti-puti ka, nagkumparat sa ano, garaora. Gating! Maano kamutan? Clear shower. Kasi, Lahat na maano ako, kumalis ako. Ay, hindi ka man ano. Alam. Ano ito? Oh, handa na. Hoy. Sige ako sa, sunflower. naway ka, crush mo man. Hindi yung isa dito. Hindi, oh. Bansi. Kama sana may kaya ba ito ba? Kung kuling to, King. Yan, ni. Token. Puta mo natin ko lang, sorry. Token ko, uy. Yan. Kung saan mo man dyan sa video sa Ora tao. Kung kuling token. ito, Real Genesis. Yeah, dandelion. Hindi yun. Putang inalo. Diba na yung pinaan? Ako lang tiktang pira. Saan? Makasaliw to nito, sayang. Hindi ko nga inabutan. Ano yun? Nakapagano sa dahil ng ganda ko lang Dakon. tiktang. Murang ito. At Tumanong. Hindi. yun yung na, hindi siya nang dyan ang kuwan sa dahil ng ganda. Dali yung mag-drop. Nasa madali yung maganda. Narigata ng ice in the sky. Puta, nagdag pa ako. Para sa dyan giraray. Ay pa. Yun lang. Oh, that matagal tama, kaya ano, Lumi. Pero na, hindi kinari sa kusan. Na, yung Kusan! Dapat yan, Oh! yan. Ano? Kusan! Oh. Be, tatanong mo kung sa mga player doon na kabisado ko, padawag ka mo. ah. Oh! Nas-ticket na ayo. Ay, galing. Taramang ka, be. Nasa- Padawag sila. Gawos mo na ba ang dumantaan? Ano? May mga ticket. May take ka pa doon na babakan. pamamahay na nagdag pa ako. Yun, si Rican! Kwento. Ano? Puta, wala ako. Ano daw? Ano daw, Mano? Ginaraya ko sa ano, sa taekwondo, be. Tapos na. Well ended. Duwa-duwa kung Mano ko sa taekwondo na. Sa palibig ako. Kaya naka- hindi na palibig ako. Karet. Ay, ang gabos na. Lilit. Dito mo. Ano daw, Pat? Ma-taekwondo ako, ma-boxing sa Ay, tabakuan. titulo. Ay, titulo. May titulo day. Sige niya. Parang boxing gusto. Ay, kasi. Ano ako dito sa ano? Bawal ka na sa sunod. Meron pa. Kayo ba?
May daw kang palibol, Lindo? Ha? Tarangal daw. May daw kang tabakway, kang palibol, Lindo? May nanal daw. Aling mo niya daw, Ras. Palya doon sa nabaga mga player ng tabakway ko niyan. Si Ari, nakalabanin daw. Kaya doon niya ng player ng tabakway kang ano. Ay, kabang re. Ayaw ka, ayaw ko ng palibol. Kabang niya ako re. Patikman to, grabe ako. Tapos, bakit na kapitid mo dyan sa ito? Tune out. Kumbaga ano, kumbaga baga kayo madayo, yung parang ano sa labaga, ma-orig pa rin, ano ka. Tune out. Gusto ko kaya testingon, ano, B? Gusto ko testingon, boxing talaga. Yung gusto ko testingon. Nakawan. Pero mo so, sige, disma, yung ang tao. Pero na mismo ta. Ito. Yung may. Ano daw? Ikaw doon, nasa nag-aaray, ano ba? Sige na doon, talaga ako. Taekwondo, ano? O, boxing. Kung kaya na nakalaban mo ta. Gusto ko testingon ng boxing, pero gusto ko magbalik sa taekwondo. Magdaan pa talaga. Basketball ako next year. Body. Basketball ba ako? Parang, Siko, nagpapahula ka ba? Okay. wala mo ba? Di kaya nagtatabog ka klasiko. Na magic lugod mo. Di ba ka, tinagas mo ng mara. Di ko tikap na lang yun, pati. Sito, Di ba ganap ka mga payo basketball player? baka kaya may ibuong ka. Ay man, gusto ko kasi nulan. Let's down. Wala Taga sa siya. maray, taga sa maray. Pang-budget. O hindi, boxing, may iba naman. Ay, dahil dito. Oh, di saradan mo ko do. Yun, sarap. O ano, ano na sa... I know, Jojo. I know, Jojo. Tagal pa naman iyon. Klasiko ka. Nabala na. Istingon ko sa taekwondo. Next year. Pagandaan ko muna, syempre. Makasulot na lang mag-raray kang bell, tangina sa pulot. Kinimilap, no, right, mawata. Ta. Alis mo lang eh. Ano sa double barrel? Lang di mo yun. Seryoso na lang ka. Computer mo sa nakalaban mo tahan.
Wow, puro dito magano. Iyo, nagdadaklaw no. Iyo. Pinakalimutan sa mga yan tayo. Are, yan. Nakalaw. Mura ko na kung kayo nagdalaw, nagdadaklaw. Iyo. Tanglay ka na kamot. Sayang, mawagan. Nawala. Nagkatan. Katapos. Galing ka hayo. Nawala, hindi nawala. Kawit na. Dua. Tumaway pa tayo. Good friend. May kapsin din yung wag. Kapatid. Oo. Kaya tayo na. Nag-doctor. Di ba sila nung ka? Ang trabaho. Malakas na. Hindi nag-doctor ka. Ha? Dapat kayo po ang bugay ka ng tabibig, kayo na ano, kikte, puro sa napakaroon sa mga hindi tao. Kung matang gulos na ngayon, gusto ako kung saan nilingulot. Hello, Bobo. Hello, Bobo. Hello, Bobo. Yan, kung parang pinusin mo, ano, maalam, New. maalay nga ka ng balik. Hindi po, magulang ko kayo iba. Daw. Eh, ngayon. Siya, si Maybe. Nakalaban ko na itong yellow taan. Diba? Sunod ba yan? Tara, dadod pa ito. Puta yung case na gano'n. Ba't yung tintang kalaban? Ha? Loko ba guys sa saro? Oo na boy. Ano nga Mike? Matindo ba ko? Iyo, video mo. Oh, Huwag ka nang mawala. Ngayon. Hindi na mga akong bumay. Wala, walang gabot ko. Matanglay. Matanglay na ako. Iyo sa na yung dua? At ba? Ako ko manarong gabot ko. Alak ka niyo. Matanglay. Saan din mo natin pagpalitan tayo, taga-kapiyaw ko na sana. Hindi ko pa mas maraming paligdi. So, nasa baba na. Dua ko sa nalugod na inyo. Ano? Yeah. Pakatama. Oh, yan na, inject eh. Okay, ang kamot ko. Hindi mo na kaya. Iyo. Wala ba na? Oy, oy. Oy. Kuya nagarap yung ilo. Iyo. Oy, Phil. Explain pa nila mo yung safe. Uy, sira yung Pero sa ito na yung matibay yung mga tawag kasi. Iyo. yung ano. Anang ibo ka matibay yung kaya. Pero, gabar ka ba? Lahat sinagat ka tang photon. Tulog, Wala. tulog. Ito.
Lusing, pre, lusing. Hoy! Yung Shane. Sige rito, sige. Yung Shane. Ano na? Ang gura ka ba nakalimutan? Hindi nga, ba't Tayo ba? ano naman? Gawin mo nga. Manaya, ano, pag iba ba ulang? Kaya kasi may Shane. Oo. Ano to? Ganito ka mag-pro na. Alam mo, sinamang kita tayo. Yung kung XP pat. Isa naman nag-iwa. Sumasayo. Grabe, XP boy. Uy! Ano na? Wala, may mababura ako. Open man tabi. Yes, Asawa. Bakit na ng isang 20. Maybe palan. May sa Domingo palan. Baka di ako makauniyo. Tama na. Sa Domingo. Mamiting kami sa ano? Chapter week. Meeting. Baka maghapon naman ito eh. Nahulog pa to din. Ano dyan ang may breaks? Breaks ang ano? Hindi ko lang na. Naglayan ka kamot na. Wala niya tapos na anong height. May player na ano, Galaw, galaw. Ano nang dyan sila gamit? Umuri tapos. Palitan. Dili yung Medang ka na dyan, tulo. Sana all sa tamo nga lang. Ikubot player ubos na. Diyan ka anili. Right mo? Mura, kadati, pangitong pangkadati. Pangitong kadati. Yan si Lapalan. Sa ilin mo pera. O kaya, ano ba sana ako? 5-5. Uy! Uy! Ika ba? Wala mo. Sa last kung ano talaga 5-5. 5-5. 5-5 ko ata. Ang height ko. 5-5 tsaka 5-4. Wala ka lang. Hindi ko lang 5-4 kaya ang height. Pero tigil-gilid ko. Pero masalang ko kas ako. Miss din eh, kung bumili. Kita dati daw din sa area daw din sa mga. Nagto. Pag nawala ka mo kung kudaan. Mechanic, hindi ako nagpapasala. Yan, araw. Pero, Apat. Ganda dito! Uto lang, start ikaw dito! ba ano? Ikaw ba tagili doon? Nagamat ka na screen. At patas na. Ano ito ganyan? Tutuklap na. Wow. Grabe na. Yun. Ayun din. Kaya palitan ko na. Nasa public ako. Ay! Yan. Kawan takut, tujuan Go for
Gapon ba yan? Character ko. Ginarawan ko. Kaya mo kaya? Tag. Kalag-kalit ka. Gopo. Ay, nagaling na ano ba? Yung mo na pala ka. Ay, may 20. Ay, may sticker. Ay, isa. Bakit mo ko? So, na-inspire ako maganda ng drawing si Netflix. Orang mo dyan, mag-drawing. Orang mo mag-drawing. Oh, alam mo. Oh. Siya ka nag-drawing. Oh. Usali mo ko po ng same. Hello, goodbye. Mag-drawing. Sa YouTube. Yung sa pinggilig kong Hello Babos. So, ni ano? Ano na? Ito pa siya. Ayan. Ano na? Ah, Ginay ba niya ano? alam ko na. Nalito na. Oo. Ginay ba niya ano? Ano, pick ka kan? Punta ng tandaan. Duwan din ang high school. Kulit ko sa luwas. Uy, ilan yung mga ka Yung mo? ball yun? Yung ball. Uy, ito mga taga San Roque. San Roque ka mo rin. Ah? San Roque ka mo rin. B. Katumboy. B. Uy, San Roque. B. B. Wow. B. Uy, sige, San Roque ka mo. Maganda kami ka mga taga-balyong taga-balyong Isla. barangay. Clanmorda kami sa Crossfire. Pwede? Sige na. Sa ano, sa CFB. So, ikaw, ito ba gabi? May mga kalagay yan. May ginay po kayo. Malabad na kami. Ano kayo niya, Sage? May dala. Marami na, may pusta ba? Wala mo na karoto. Pat, ano, pustan dapat? Tara mo, guwapo daw ko. Pat? Pustan na ba? Siguro pa. 1.5 ka, 1.5. Siguro pa dumabot. Yun. Oh, guys, ganun kayo. Bang! Utamaan. Lolo. May kwentong buya sa dalawa. Natakot ako sa kando. Pero siya ka, Dar. Apat. B. Tama. Yan na si Butor no, Dan na. Na, Talamin namin 3v3. Papakulo ka. itas ka naman. Mga oras mo ka din mo karawa. Papakulo ka naman eh, ano eh. Natumboy. Dito na ako sukay. Wala mahilo. Iban may taka dyan yan. Pinising na siya. Iban may taka dyan. Isa pa kong kalit. Parang sipak kayo. Oh, may nakarulit. Ito na makarulit. Muli na ako. Makalurang kita sa lumas. Parang kuran. Tawag yung CJ. Ha? Tawag yung CJ. Hindi, magtatuloy kami. Ay, gawa ko sa CJ. Pati iba eh, magkakaroon ako. Ako sa aso. Ano na? Ay, kami dito. Okay, what? Yeah, video. Alam ko, ba't ikan mo siya eh? Ay, gago! Ba't tangin na mo? Ba't tangin na mo? Kala ko sa GC. Kaya na neto. Yung ilong puta.
Kala mo na lang sa GC sa ano, bahalas mo. Kaya mo, pasend. Pasend, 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 pasend. Pasend, uy, pasend master, pasend master. Pasend master, uy, huwag mo na alis. Pasend master. Wag! Ayoko. Wag, ayoko. Pasend, pasend! Sige, employ kita, employ kita. Pasend, pasend. Pasend! Ay, gago. Wait lang. Uy! Wala pa, yung ano. Pasend! Nakapikat ka. I don't wanna have to high and night. Tomorrow I will fall down and nothing. Matibay ko lang. Ano lang oras nyo? Hoy, pwede man daw purusan. Kira dampos na. Halat. Ako daw no. B. Metro ko ng kulay. B. Para dyan, matay mo. Yung kanya, bustang da. Ha? Malaman ako. Bishop 3. Para patay Guys, na parang tulong. Gasan Rookie, Prosper Dang, Lanuar. Dapat ng tulong. Ano? Ano lugar yung Malagantang, Pursad da. di ba ko tawa karawal? Di Da. ba ko tawa karawal? Ha? Barangguran na sa tulay. Ano da? Barangguran na sa tulay. Parang pura na. Tarangtangan, taramo. Para nyo, ano na? Ano siya na da? 143 ang pusta. Wow! Wala na pa. Kaya na daw, ito na. Malaganda. Kaya ba na umaga na? Di ko parok yung da, di pa nila testing. Diba yung dating na? Di ba yun ako? Dating na ako. Dawano. Dada, sarap ako. Gago, kamila. Ay, pero dito, di ka lang. Ay, wala. Yung wife din, yung wala rin yung wife. Magbalik mo din. Bakit mo wife, no? Go! Go! Dalang paa nila ba? Dalang paa nila mo. Kinig ka ha. Gago ka ha. Ang hayop, pag wala ko. Laki yung bigil. Boom! Puta tayo. Guys, Ano na? Madrid daw. Thunder. Ano wala? May Madrid daw. Thunder. Ano may Thunder? Pero 1 Lodo sa taas ko ang boy. Anong gusto mo?
Fish, sa Treo, pe. Hindi kasi inaabulog na sa Di nanay. first yan, ha? Uy, balik ka na dyan. Pat, tulog eh. Di first yung hot fish. Ha? Nakakanan, hindi ko man araw na may nagkaroon na yung picture. Ano ba? Sige, may nagtaka. Okay, tarawan mo. Ano nagagam mo? Hindi ka na mag-iiri. Kaya is camera ni Gali. At Gali is camera. Is kamu pala mga kamar. Dahil natin, minto pa ni nag-reveal. Nag-ano ka pa lang talaga kasi hanggang gabi. Bata nagkaroon ng kamera. Kapag ito ba rin, siyempre mababagsinda. Tigagda kami ang balyong, ano ba, balyong barangay. Pag kagaling mo din sa akin, ako na kaya mo masakit. Ano daan? Palanduan? Okay. Okay. Ano gusto mo sabihin sa inyo? Nagkakalayo? Puta mga wala na kung Wala na aso. Ini. Ini. Paano pag nagsugal, yun ay mga laban. Glitch. Gate of Heaven. Pat. Pat. Lugin na daw sa hot pink. Ha? We know the only glitch. Gate of Heaven. Before Sita. Sa zero. Yun na yun, ano? Di puno na. Gurumang look like a deep orange as New Yeller.
Patong mo din yung ano. Hindi pa ako na. Anong shamrock pot? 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 Ibe! Lahat punta na sa kalawin. Wala. Ito, B1, idol. Magaling ko, idol. Ito, B1 ako, idol. Nalain ka pwede din. Hindi ako ka, kinabagan ka. Ano yun? Oh, kalaban, kalaban. Ayan, magkakapit ang next. Right, right, right.
Eh, mama! Kasi alas wala din kami klase. May meeting daw. Hindi, may meeting. May meeting. Ay, mama, parang nasa sa mag-iwas na yung kami klase. Bumalik ko ba? Di, di. Nakakang nga niya, kapalo kaya, mamalik ako. Pero kayo, magbabakaw niya. Kayo pagkada nun. Kayo pagkada nun. Yung, tawasan ng pagkaon. Okay? Ha? Ha? Ano, lulu, hindi mo bigyan na. Sige na. Bilis na lang yan. Pero pag doon nun, nakapunta ka. Wala. Ay, balik mo yun. Bako. Data. Parang ko. Pamulapat ko kaubat. You.
Kapag ako nga, pupo na ako. Hello, gagawin nyo. Hindi nag-iiro. Ba't nag-live ako sa laog? Ba't mo? Tingnan mo ako sa laog. Pwede. Pero, ano nga nila aligad na ba ako pa? Ano nga nila yan? Pwede nga mga parang. Hindi ka pa? Wala ako. Hindi ka rin. Hindi ka rin. Hindi ka rin. Ano? Sabot? Ano ang sasabahan mo? May short?
Sige po, ganun. Marahon. Ang taro yung kaya na sa ito ulit ako yung magkakaroon na doon.
Pili naman yung mga people mo. Oo. Parang ito mabalik na ako pa rin. Maraming baga, una, palugod kami po po.
Dog. Start. Start yung PCB. Ano yung tubuto? Naman. Start na naman. Yung Mr. Paul. Pagdala ako. Pag ginagawa ko na na
Tama ako ang buko. Hindi ko ang maganda nga ako nga ay parang di. Ako sa iyo. Lagi ito, dili mo sa aga. Buta mo ang ay ba ang hayop din. Bago. Kaya mo yun mo rin. Hindi ka ito. Kaya niya, nagkaya. Kaya sino ang pero bago. Wala na pag kita ay nagawa sa din sa oh. Kaya dito ito. Kaya dito ako sa ano sa may. Then yung mga dahil Hindi pa ako school na natarawan na ako bubu. Kaya pa na school na ay tapos na ako nakabangan. Hindi ko pa niyo. At isa ako nga konti update eh. Dito ni Jake. Kaya lang, hindi ka muna na pumagkawat. Hindi ko na sa na di na ba ay ito ba? Ano din na mga ano kayo to? Kung may sila sa pagkakataon ko ba kung sasabihin ko ba ano ba kung ano sabi ko? So sabi ko ano, sabi na ako. Wala. Ya, mga ito Leo to, pag ano na nga, magiging dito ng 18 ko, kung saan kayo mga ito na rin. Then, may tumapasay ang pagiging. Halata ako, maraming din ako iba. Pero, hanggang minsan na lang. Pero, hindi nila, adili ko din ito. Tapos ka ba niya nga, kumain na sa tao. Oo, iba parang iyo. Ay, matay po. Hindi mo kaligyan ng na iba. Matay po. Mahirap nga. Yun na ako nila yung ikaw mo lang kasara ako. Ano, yung napaligaw na nagawa bubos mula kong bulyo, mo, minsan na siya, ano ko na ba siya? Yan o, isa siya. Ang law na siya, buglong ma. Ay,
Kaya ko. Init daw. Ito wala rin. Hindi ko papain ko. Bubu. Ang gulo. Ito ang natawin pa nga dito mo dali ni. Ay siya ay so wala rin. Ako ba? Ay nakita mo siya ito. Ha? Ito kaya sabi ko mga sinabi na, ano yung gano'n? Isa pa yung ulit doon. Kaya na siya. Kaya na ako doon. Pero, kala nga naman doon. Wow. Dito doon sa doon. Umuha ko. Kaya minalaw ka pa sila dyan. Oh. Joy, the babe. Dahil ko sinasabi sa atin ka namin. You have me. You made me feel like I was in love. We tried Nakakais na ipin sa mga puso na iba. Pati yung nga ito subang video na ito. Ito na ganyan sa iyo. Yay. Karami ka. Ha? Pati ka buhay mo. Gusto niyo. Wala mo kami PE. Sana tayo. Dahil ito ayaw. Ang tuloy-tuloy pa yan. Kung gusto ko ito na. All in to the mission. Ayaw lang nga pa ako. Nagkakadala ko mag-teng. Nagkakadala ko mag-ano. Nagkakadala ko mag-teng. Ayaw. Dapat may mapasadaya nga yung tayo. Hindi ko mag-ano niya. Hindi mo mapasadaya. Hindi ko maka-score. Ha? Hindi ka mag-ano talaga ako. Ang pinakamurang panahon ng pagkakaroon. Kaya na yung star na trade. So, pangina mo, yung trade sa tapos sniper ka, ako, continue sa na, ano to? Ay, na walang ika. Dahil ako, walang ako. Ilang mo pas sniper ka, ako walang ika. Kaya nagawin ito ko, so, ano ito mga kino? Ay, ano na rin? Alam mo ako, sila mo natakot ka.
Sa akin, alam mo, dahil ano, ito, baka pa to. Wala sila mga ito, 30 na yun ko. Paano ka utang na may Ayaw sana akong ano, talaga siya, nga nila ayos ng tao. Hindi ka pa malayo. Sige na pa sana, pero si Tungkol, ano man daw ako pag nag-iipon, bakit ko na ako, tapos ako, ito, hindi, bagang kwarta, ano na, ano na naman, ako, parang mag-isa. Ay, siyaw ng elbibong yung kakainda, nakakahali, nakakatindi, balahibo. Pag hindi ko na kayo gusto, no? Wala ay diretso na sa inyo. At kung maghapon ay tinuturuan mo. Alam mo, digay ka sinabihin ko to, kung dati. Basta naman kahit tarayupan sa kanawang hindi ko ano daw? Matali ko. Deeper ocean. Pare ko. Kundi man. Tulog. Din na nga yung tubig ko nga. Kasi na, ano lang, dahil di, buti ako pa nga, kung pala nyo yung na tinawag ko. Ano lang, piling tubig. Kaya mo na rin sa sila. Abang. Kasi mo, Ganda na ako nalibigan to. Ay, wala daw mga
ka ng turbo. Ina kaya mga bubo ang mga hayop. Lahat ng figure to mistake lang ang hayop na dito. Ito na mga school ka gawin. Mga school ka mga lima gawin dahil mga school ka. Saka ko yan naga mo basic. Daw para sa ito gigiga. Oh, apir sa pinaya. Maganda din ang tao. Yung paano mga hayop din yung minaaran. Kung kailangan lang na mga bukuli din yung mga isla ni ano sa mga ako lang ba tanong ka ng mga lagay na yun. Pero pati sumo. Bubo. Barangaan. Ayun, sasaday ko muna, hindi mo na ako kadali. Kung kami buko na radyo. Sorry na. Makawi ako. Ang doon, pa sa buko. Talaga ro. Wala na. Ako lang daw. Wow! Yung tumulag na kaki. Next, interest na napag-gil ka na, yo. Dok, mo ito, kami lang siya pa rin sa mga ito mo. Hindi mo makakasal ako na malutin ba ay malawak mo ako kaya na ayaw kasi pinapaligiran mga nakapilitan mo lang sa sakit ito ang kapatid na ako po medyo po kapalit sa loob na malaking kahirap na makuha mataas na kasi pinapaligiran at mga nakapilitan hindi pwede yan mga patay na natin yung mga oh, siguro. Yan na wala si Kuya Joe. Ano kita pay? Embrace your love, raise it, fight for yes, love loses where it came from. Yeah, let us really start. I gotta hide this beautiful start. I'm gonna go. Pala tambah otak gimana? Ano kakaboy ko? Para di mo. I'm gonna hide this beautiful start.
Crazier. Oo, sunod nila. Ini yung laos na. Ay, bro, wow. Ito mata. Ano ang karakter day? Crazier. Crazier. Ano ba daw? Ano ba ka, boy? Boy? Ano pa rin kasi design? Nag-ride sa may barangay. Race. Rides. Race design. Pwede ba kayo sa Malinaw? Seaside. Dapat ang rides kami. Pero, marami na rin. Siguro lang. Baka tutuloy pa tayo dito. Yung Ano ba mo kita? Dati. Yung, iwan ka na. Ay, ito. Tapos meron kita. Bobo ka boy. Ang bobo boy. Wait, ay, arjan. Awit ng piso, sa maikin na siya. Kay serap naman. Basta to? Nadasukan. Ano? Sinigwag na kaya. Ay, kasi kuya, Teka, di naman ka? sabi na, number 1, binayad ko. Ito? Binayad ko. Ilan ka din? Gusto ko lang, Mabalik ito. kulang siyang ano, Pera. 15. Babalik ito. Ito mga. Kagulo ko. Yeah. Ay, 12. Sakayan pa. Ano pinigil sa birthday? Sakayan pa urot. Alas ba sana? Tis, yung mali pa. Birthday pa. Kita. Ako mo niyan, ikan. Ano? Meron naman sa lang muraot. Birthday mo, bina, 30 na bayad mo. Para sa buhay, birthday ko. Mori na. Dati ako muna po. Wala dito na para shit pa sa ganito bago. Chongay, pumaway. 30 na bayad mo, boy. Hindi na, para ma-30 ka. Naka 29.75 na 30 na. Ano ba? Ito kayo. Hello? Then, ano naman, kaya ako. Nakalimutan na ako ngayon. Dati ko ako nito.
Nakauto ka nito. Auto Joy. Puta din ang tatalog talaga. Issue mo, kasi ang dami ng event, authority, transformation. Dito ba kami sa bago ya? Password kang 0946. Ano, may constant, ako mga yung kanwa. 0946, 139, 0946, 139, 74, 66. Lista ito na may pag-isin mo na lang. Ting, dito ko lang ba? Ito dito lang, hindi ko pinagkakaan mo may ako. Kung puti mo, dito mo na kumatan. May tataw. Hindi niya, born down. Medyo. Sige, malaga ko yan. Hindi na pala, punta ko muna yung tao. Ano yung ibig mo plan? Hindi mo kanin. Tanda mo. Tingnan mo ka na. Ayan. Ayan. Hindi mo kaya. Ano mo ang kanin mo? Ano ba yan? Hindi ang ano siya. Ano mo ang kanin mo? Ano ba nakatanggalin na? Disband? Paano disband? Pero disband. Rio. Hey, money. Rio. Bago nga Andre, kung kami na dito lang ako. Sabo mo. Alawan tayo ano kung sabo mo. Alawan mo kayo sa ako. Tayo. Tayo kung sila ba? Ito play grabe ang kalaban. Ito lang pala tawag nila. Hindi ako nag-iter. Ano na ba sila yan? Ay, ano ako nila? Ha? Ako dyan, di ko na ito. Bukan terubuk. Sudah dikumpulkan nomor lagi. Sudah menang kaya. Apa yang kita tahu bisa kita Kamu boleh betul. Well, ini di bawah ada belum pernah gitu. Ako mo, ako eh, ako mo,
Tulong A, Momo, Momo. Tapos 09A, 123, 123. Makuha password. Unit ko patanong A. 09A, yan, password. 123, 123. Sige, binagamit so yung tema na may magamit na pag-aaral ka na may nagamit sa hindi gamit ha. Dalit pa gusto na ano. Pati sa edit. Sige. Ganito. Lutong may panaturo ng dogs. Mayroon pa kayo. Pag-ibang na. Ibangan. Kaya na, taray na, pat. So, ano na kami kung ano armo. Kung nakajijiga, tapos kung ano armo. Teka na tayo. Hindi. Ano rin kung kanya bibi. Kanya ano naman. Puto may nag-iinom na sa katawa. Puro pa nere. Bot lang kami. Sir, ang dami nilibot lang kami. Kalawang. Unity ko yung ano. Bawa, si mga bawa. Bawa na, hindi ko bahala ka. Yuso, kung nahihirapan ka sa kuya, ano. Pero ito kami siya. Bawa na, ayun. Ay, kuya. Ayun. Ay, speed ko balik. Palit kita kayo pag nakaano ka na. Ay, sino ba lang. Kailangan na ako. Lahat na orbit lang na. Oo, ano na nakaar. Ingin. Nakakatawa niya. Sige na. Gina. Tatawin kita lang sa lalo. Ano ang video? Hindi naman niya ang ano. Kung talaga kita niya ng mga hayop. Ano may nagkakaroon ng mga hayop? Kung pinalitan so ano kung hayop? So, ang hayop na so parang pinalitan mo ng mga hayop. Hindi naman. Kung matanggal mo kayo, bago, didigan. Kung nagtuturo ba kayo eh? Kundi ayaw, dito. Binawasan pa ng hayop. Walang binawasan. Binatil mo. So, ganyan. Pag nagalang ka, mag 2 minutes lang, mag-X ka, kung na-challenge ang galing, at diretso sa may lakay. Hindi pa nga, di nga. Sige na ka dyan, hindi na nakapalit. Kasi ito na sa lakmayog ka. Pag-ututin ka, uturan. Kaya, 57. Sige ka dyan kami. Kaya dyan, sige. Kung sa likod, utang, kusog ko pa rin. Sa likod. Yan. Yan. Kung sa likod, yan. Diyan ang mga hayop. Ito mga puluwi na. Mali pa si Tom sa kasaro. Wala tayo kapaan. Utang nga, binabala ko nga. Oo, naman ka nga, hayop. Ito na po dito sa loob. Ito. Oo, yun na. May kulang ka. Kulang yung kinse, ang in-house ko si ano, ng tanong. Palang ka dyan. Aja dia bulan kan Kinse. baka jo office na kulo ada sa piso
Ayun ka, masarap din doon. Babi. Buang wala. Sige, sige, kamulo. Oy, sa gilid, sa gilid. Hindi ko na. Ako ito lang babalik. Puta ka mong nablay. Putang kayo itong hayop nito. Puta ka rin, kumama ko na doon. Bakit may armor na akong hayop? Hindi na ako. Sige, Puta ko naman sa kalan. Ayun, wow, tatay mo. Ayun, gilid ka pala. baka kiray, baka. Pati ka sabi. Hindi na masaya. May say pa rin say. Mabuko na dyan. Talaga. Magpanta ko, lumabas ng hayop. Puta ka ayun sabi. Ang galing din ako. Banglo mo, labon tao. Tatakbo na ako. Radyo, yung nakulat na ako. Hindi mo na. Baka ako na itong break. Alay. Buti na, ano na ako. Ano, tinalikod ako. Ay, Ano ako na ito ng mga hayop eh. Puro na armor. Naka-armor man yan ako. Walang armor. Eh, hindi mo lang ako. Gumalaw ka lang tayo. Okay lang ako. Ano? Ay, napadyo ako. Doon. Putang mag, ako pa na puro. Hindi na kasi po. Kaya ano na rin, paano na armor ko eh. Kung wali ko armor ko tao, yung nakatalis ko. Ito ka, ay, palang pato, paling ka nga. Ako natin nga ni... Hindi sarap ako. Ito na, ayun. Palitan mo. Ikaw, sa ano? Ikaw. Ay, ano yun? Gusto ko din. Pagdidig kita. Ay, Sige. Medyo ito na rin pala ito. Mandaw, long B. Sarap. Puta, pwede ka tuwa. Ayun, pilito. Ito. Down to. Pugi ini. Nag-rejoin. Alam daw, ma-armor daw ako ngayon. Siguro pala, pilito tayo. Yan, upang din ko. Oh, sige ka sabi ha. Pag nag-lock ka. Pagkagamit ko na mag-armor ko. Sabi ako wala. Putang ina. Sige dyan, ako dyan. Hindi pa rin magawa sa tulog. Gujali, siya nakakuha niya. Yan ang pagkatili nga. Ito dito magano nag-videoing. Parang ako ba gusto kayo mga ay na yaw. Wala ganun ka magaling ko sa oras na. At ano pa na? Dominate, dahil pa nag-dominate. Magalit ka, tapos maglong ka giraray. Huwag ka kang giraray. Uy, ayun. Ano kung dito mo na yun? Nakatanong naman ako. Nakatay pa. Dahil pa ka, ang printing pagtanong mo. Utang ina din nilagay pa pala na tanong ko. Wala ko po, di ba nagdidipiyos? Kasi iba, may mga mas ano eh, Wala siya, nagdidipiyos mo. Kaya pala nagdidipiyos na may sarap mo pala. Paano kaya? Nabangga ako dito sa amin sabi. Okay, pag ano site. Yo. Okay, pagkakot sabi. Okay, walang kaiba. Puta rin, mapunta din sa ano. Wala ako dito, hindi ako dito niya. Wala. Ibigay na ito, bibigay sa mali ako dito. Puta, Sige lang. One down, two down. Two down. Sabi. Sa konti po na. Sige, tanong ko, yan ang likod ko. Sige. Nakaya. Putra, tayo, taas. Kaya nakaya akong nga Taas na dyan rin. Yan o. Taas. Putra, sa gilid mo. Dadang ko. Puta, taas. Putra, sa gilid mo. Dadang ko. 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 Putra, sa gilid
Right, sabihin ko kami. Ay, sa ipa na sa yan. Kata na. Natatay, ito mo sa mga sabma mo na. Anong patong ba? Wala ka na kaya nito. Wala ka na kaya nito ha. Ay po. Pagkakali na ako. Ano? Kung may pagkakit ng buwan, may gilan po natin. Puta, dua. Dua nga, yun na ito. Ako lang. Puta din ako nakaupo. Na may pista. Ikot. Dua ka, dua. Ay, sa pista. Ay, mo na yan. Ano ko na doon? Ano yung buwasan? Tagtag na nga, yung pusit. Ano mo, diba? Mainilaw ako, isa ko paliwan. Yung hindi ako sa ano? Lumayaw na ako, malimutan pa. Uy, hindi. Ayaw. So, siya kami, ano mo ito? Pinipigil ito. Ako. Iba dyan. Baka dali. Uy! Sa likod! Nakulong! Sinasabas ni Nick doon yung... Puta kaya nga kahit na ano, nagsabi sa ulo. Ito! Ano ko naman ulit yung mga ay? Pulo yun ang mga pasil ka mga ano, dahil yung tigano. Ano ay? Kaya ko sa nakikinig. Sa duling! Down to. Oh, sige na. Hindi ka, ano ko, yan na rin, yun dyan. Wala na ano, tigumon tayo ng siguro. Sinakabang mo to. Sige na, wala na, nagduwan sa ano. Ingat yan, may tuloy yan, na nakabang. Ito dyan, sige. Pabi na ito, pabi. Sabi ng iba, pampataan. Hay, nabibinig. Hindi namin daan, nagkakagani ko magayaman. May click there naman. Ayos na, yan ako nakabang ang tigtingan. Yan yung ako kahit ba nakabang ang tigtingan. Look, 90. Kung ako kahit nakabang ang tigtingan, sana tinawag ko. Uy, putak na. Nakabit taro. Hindi ko kahit nalilig. Ilasurot po. Bilang ako sa place. Bubo naman da ka na. Ito sila nung makakait ako sa uyaw kalising. Naka-sniper na yo. Joy. Then naman. Ako ganda. Ayos ka. Double game. Ay, tao talaga ako. Ako naman na po ng tulong. Kaya natin ako mapagaw.
Ano, ito mga dito, sabi niya sa kuya, sabi sa kuya, Nakanta ako sa Naisipon. Ba't yan? Bumara ako kasi uy, sabi ko. Putang ina to, parang nakahayip na. Matanong na lamang ito, nakatulong ba kasi? Huwag naman sa lang. Ito ko mag-ipat sila na yun. Huwag ko lang. Guys, ito rin mali ha. Ito nga, hindi ko kayo dalaw. Hindi rin, ibubo ko yan. Oo. May kihod ka sa lang ng iya. May kihod na pa. Ay, ano mo guys, hindi ko sa isa taas. Hindi ko sa hindi ko sa oh, yan na! Oo, sana ako po. Putang ina yan, telepon do. Pagbuti-ud bagaan. Nakapit na ako lang, hindi ko kasi kalit na. Abang lang, pang-kalit na yan. Salikod pinagli. Ikaw ya? Ikaw ya, nagagili. Ang ayos. Ang ayos na ako pinagli mo. Ganun mo na. Oh, nararamdaman kita ng ayos. Kaya, ang ina mo ka, putang ina mo ito, pagkalaan tumanahali ko na. So, alam ba, mag-umagiri ako, abang kita. Lasuan na sa lasing, dahil na ang patao, atin natin ako. Ang ina, magiging mag-upisyon ako. Ay, mawas. Ang inang halik na yan, hindi na ako mabumbatan na. Ay lang. Malakot na din ako. Bumaytod. May kilit-kilit ito lang. Hindi yung pinagyan. Nakayang hayop na Linda! Pagkasit ka na, sarili mo. Diba kung mayaman nila nga, mas iyaw mga kutas na Iba na, Rek, iba na. Iba na tulog. Isipin mo, pag-gawin mo doon ang mga ano mo gagawin ako ba kayo ni never riding game at best start na boy start gusto mo kung natrata na talaga ba naman yan na hindi naman hindi utang na yung buwis kung tali ako nagpalit ano palit ang padali pwede ba nang mag-leave magpalit ka na huwag lang mag-harap ka tayo Nagtabagan ko. down one sa may bridge
Ako hindi, kaya di ka magsiyang tapat ako. Euro talaga na yung show. Ako hindi. Talaga na yung piano. Ano, ako hindi, kung tatapat ako. Bumatawa ka rin taro. Nakakasigot na po. Isa ko putang ina mo ka. So, Ha? Ganda. orange beauty ka, it's Ito ka nang tapos. ay, saro. Yan yan sa bridge. Uy, ito. Uy, ano ito na ka? Tangina mo hayop ka. Ito na kaya. Yan sa bridge pero. Nagpapantay ka tipon. Tayo ka lang sa kayo. Ano na daw? Walang ay, ko! Ano yung ba yung hype pre? Nakabalik na anyaraw pala, nakapatapawan. Hindi mo taka na. Kamayin pa. Kamayin po kami. Kamayin pa. Slide, slide, pwede sa slide. Ano ba kayo ni Pogi? Sabi ko, andang po na kami. Tawag ko din. Tawag ko Ay, din. bubo. Sarap po sa lusang ko ng kami. Sila talaga kung dito. Alam nga, ticket na kanina ako sa bago. Ako dito mo. Wala talaga ulit. Wala talaga. Ako ay gusto ko lang. Balik sa duwa. Yung ano lang. No! Bukong si Buto. Hello? Nalulog na lang. Wala na, patay na. Wala yung... Uy, katulog din na. Kaya mo dyan, no? Sabi? Ba't itahong ko sa pagkamas mo? Kaya dyan, yun dyan. Sabi ko, Dogs, dalawa. Iko, palito. Tayo. Oh, talikawan mo na. Halika mag-gaming. Hello? Paano na tayo pa? Ano? Sorry, chat ako. patutawan. Shoot! Ayun ako tani Kuya Jun. Hey! Ako yung Diyos sa pala. Yung ano, ay, pwede kita kung paano na mas makupit ito. Aray kang madaang. Sabihin mo, bubo ka. Tanaman ko, O siya kankin, sa pala na namin kay Diyos. wala ako nagadaan. Sorry. Patay. Wala na. Tayo, ito ka na pinag-group. Good, ang talikod. Taas na ang talikod. Nabista. Para sa lang, kahit na pa. Wala na, tara na nawa. Ito na, okay. Talikod, talikod. Penting milik-milik. Sigurado kaya balik ni Henrik yung ano eh. Ano ba siya? Ang isa. Yan.
Huwag kinagaray. Oh! Hindi na yan. Nasaksak ako. Kaya nga nalud yung Ay, yun pala. Nasaksak niya ako pa. Sabi niya ako nag-join, nagbalik lang ako. Magkano ka, magkano? Hindi ako nag-join, nagbalik lang ako. Ayos na. Ano na ito? Sarap. Pipi, pipi. Pipi niya nakatawa sa pipi. Ayun yung pinalaman. Ilaw. Luduwang! Ayop ka, buisit ka mo. Content na kami. Ay! Gago. Saksak ko kang hayop na niya. Gago. Sayang, di ko inabot. Di ko doon kukuta. Tapos ko nakatabot. Ay. Dali-dali sa ano, slide ko dyan. Patay, ulit ako. Ay, cool shot! Ulit siya to. Ulit siya to. Oo, wala cool shot. Ay, Iya. tapos eh. Ulit siya pa yun. Para din siya tayo. Miller, para daw niya. Hindi kaya, paano ka nung kailangan? Ako, dua ako. Kaya pa? Ah. Nice, nice. Marwa. Ano mo yung magagawin ko yan? Pero, ano wala ka sa kating sa pinakataas? Sa hindi? Oo. Sa bulya. Ano? Nakano na control? Nick? Oo. Ano tayo yung bisito? Ayun. Hindi na ito. Dapat kayo marami sa control. Marami sa control. Say, duran mo lang. Face, tapos control. Ah. Face, tapos control. Ay, hindi. Huwag ako. Ayun, tak. Baka ba dyan? Alagaw mo na. Wala ko na ganyan. Patay na ako. Hoy na! Aray! Pati na. Naglukso pa sa lapan din, slide. Ganda. Tapos, palto mo. Uy, dudulo ka nito. Kaya next on base. Tulupan. Nagpaparaban, di ba? Gago. Wala pa lang. Huwag na ganun ka. Sabi na. Balik lukso, papaglilit mo kung patras na ipilit ka niya, kung pilit ka patras ng lukso. Di ba? Hindi ang ano, mistake Next, tayo na piso next. Hindi ako. Next, tayo na piso. Police.
Okay. Sige na mga balik ako rin. Aroy, Kinay. Ito na ako. Ay, Kawater na yan. Tapos. Utang inayaw na pala na yun. Nakapat, ano ba sana nakaog? uy! Yes. Putang life, may difference na. Ano ito? Hindi kitang minadon sa inyo. Masala na lang ito. Siporo. Hindi ko sa kailan. Ay, ito. Gabi niya ako. Madaan. Diba, eh. Ah, tangina talaga na hayop. Wala. Ganun ako nga. Manatog. Utang na ayip na. Ako pa nadamay. Pagkiling kung ako natira. Ngayon, buto na sa room. Bakay. Good. Tanong. Arayon na ito yung nasabi. Tatan mo. Sige mo. Tusig ka tayo. Ang gagal-gagal ko. Oh! Dali! Boom! Agad ako masalsak ako nga. Ikaw mo ah. Huwag ko bulolo ko yung gago ka. Gugok daw. Kaya na iso. Ay iso. Gugok daw. Minuto. Uy, uwag. May putang hayop din. Baro. Ano dyan? Ang bangan na. Yung pasaro. Eh. Bah! Gano'n! Ano, pagturon ko patay na ako. Ako! Wala! Oh! Lamig! Ayop kasi gano'n! Oh! Alam mo yun, Ay, goan. sulo ko pala ka lang, magpupunta ka ayop. Ako na yung hayop. Kukunik na rabit na hayop, bilayas, makasok ang hayop na ito. Hayop ka, mabit ang Kaya na lamang ang poke. Nagugulong-gulong na ako ba ayop. Uy lang, tuludig din. Yan na dyan sa duwa. Ano na lang. Full shot. Ano ito? Nakarapat ako duman na taro ah. Ayun, sabi siya. Sa fire, sabi walang waiters. Ano ba? Sa fire, sabi walang waiters. Uy! Tara mo, dala lang ng panggigigil. Tara mo, huwag kayo. Sabay. I'm down. Itong bagong ito. 2 down. 4 down. Ito pala na hayop ko. Nagilid na rin. Gilid. Nagilid ba? Ito, sinig ko. Sige, uroy na. Nagpalit na lang ito na. Sige natin eh. Pabi. Pabi na yung Lumbi. Ayun na siya. Lumalabas ang puno. Iyak na kayo. Tapos naman ako. Ayun. Puta mo yan na. Padya natin. Sige. Lay, sa likod mo! Likod mo, Lay! Dumaan, bako dyan. Oh! Sa baba, dama. Hindi pa ka ako nagpapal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 agp
Wow, ka na, umiyak. Basahin mo. Para sa iyo. Yan na, yan na, yan na. Ayun na. Taste light. Ako pag lang din ang Buhay kawain ng hayop na Yan, taste lang. Kaya nakakain. Nakatato na kaya ang ate ko na, Elaine. Huwag ka matay. Eh, Yo. gago, ayos ngayon, nagtatago. Sipi, sipi. Oh my God. She's there. Patay ako. Oh my God. Ay, nakalaban. Ala? Sa likod. Nagre-recall mo ng kalaban. Yun ay nagkagan ko bukas ko na ito. Ba't ganun ang poging ko talaga? Gusto yung rasat, ha? Ano nasan kayo? Nasan kayo nung kailangan ko kayo? Wala, Masama ako. Abo to na para yun. Sabi. Tao, nikiyaw doon sa kalaban niya. Ako nagkipo. Wala na. Patay na. Yung mas ba yun? Pagkasa ng bayan. Headshot! 1 down, 3 down, 4 down, 5 Ano down. kung si ay Yan sa A. kung ay A. One down, 2 down, 3 down. Bilang post siya. Yun yung Swiss Never ka na. Naglobo mo na kung ay wag. sabi ako. Utra. Ito puta pa rin ka naman. Ayok ka. Ikaw na trap pa. I know. Kino ka lang nabalik ko. Ikaw na trap ng mga ayok. Gusto natin pisilin mga stand ko. May nakapag yung sex na sigurado. Hindi ko na ano kasi night. Kaya mo ito ko na tratada mo ito. Tratada mo ito. Ako nagkabat ito. Ha? Nabilon mo mga nagkabat dito. Ano? Wala kang ganun. Ano? Pwede mo ba? Sige. Ako madawot ako nga. Ano Ano yun? Pinatrat ka ba? Hindi. Tipi. Mga 40 ng bayadan ko ah. Bata. Utang iniwan ako dito. Iniwan niyo kasi ako dito. Ito. Nung A. Nung B pala. Iniwan niyo ako. Ayun. Nagtulungan nila. Nasa base nila. Yung sa business na, uy. Nasa base kayo. Putang duli. Malipis mo kayo ng ayok. Pagkarayo. Nasa ano. Gamitin ko na lang pinagbabawal na Nick Horse. Try ko mag-home. Ilong bigay ako ngayon. Ayaw ko na duma. Kahit ka na nakakapagpip mo. Ayaw, pinagabading. Atras.
Sige, paulit ko ano. Bahala ko, sudah ko nga yung kumain. Sige, sige, sige. Ano ba yan? Ano di ba? Nakakaraan niya ako. Yan mga dyan, magkalukan, kubigan. Labutan ta. Ano yung ako si Butut? Tulog na nga. Labutan. Pag magana ka sa ano, ako hindi pala. Muna yung magmagsa. Hybrid ka. Ano? Sa ano ako nga, i-break ako sa... Inot. Para kung inot ka mamatay. Ano tayo niya? Tago ba, boss? Di ba patay? Ano yun? Nag-uusap ko. Di ba patay? Oo. Wala. Hindi na ba yan? Utang na daw. Ito daw ako na ako na. Oo, naman sa baba. Tabangan yung damo. Nalibukod si Butog. Babalik sa upat, takarik pa naman mag-goal. Talaga yung dalawa. Sige, sige pa natin. Piso po eh. Piso mo ko. Bisa ko din eh. Inulat ako nga yung bugbog sa Raul. Nagawang kaya nga, yung diba na lang nga, ipalitan ko. Walang ganon. Walang ganon. Nasa professional mo nga. Last one naman sa lugar ng pala. Last one na, wala nakatatin. Gatulong pa. Inaw, para inot ko mamalakal. Wala pa. One down. One down, one down. No eight. Yeah! Puta nga, yung nakakikig mo yung mga ayun. Eh, nagsuot na to. Oh my God, she's there. Oh! Out na tayo. Out na. Nagpapaon mo na si Tong. Baon ko pala nito. Baon ka to. Ay, kayo inutin na. Ikaw sa kwalim. Out na tayo isa to. Open. Pare, sinakumpa kang second na right-click sa mga kalaban. Dahil nag-tuloy na paano tayo. Tapos dami. Yes. Tapos ang kanwa, kana. Di ba panalo? Marunong na kung saan mo to. Ula. Wait. Saga naman. Wala, kadali ka na naman sa categorization daw. Luis, na. Out na wait. Oh, Ay, makadali ka na. no? Dapat na yata. Igoryo. Huh? Ay, ano? Sa mga ipakayak pa ko. Yo. Yeah. Out na ako. Turog na ako. Pagkas mga sabi. Tanggalin sila. Ating klase. Ay, awakan. Bye-bye. Out na sa board. Michelle. Michelle.
loobin mo. Digo. Digo. Ano Facebook ang gamit mo? Ano? Meron na. Okay, masulit ko pinasa ko sa yung suamo mo. Tapos password. Zero din magdala na dubli mo na zero. Yaw din suado kung wala. Mayroon ang gamit kong ayaw. Facebook. Facebook, tantay ko dito sa
Wala. O paano yan na? Ay. Ako po daw tao. Ako to. Ako po. Yan. Oo. Ako po. Okay. Oo. Okay, okay. Oh. Oo. Ha? Anyway, God, thank you.
Noon, sinawasan na doon ako.
Thank you.